Siguro Manong Nemy kat nagpatulong ni James iti kayem ko nga ni Mirna. Nga ni Mirna nangalukoy kanya kidi ngay madayo nga nagtrabaho dito sa Singapore. Tinawagan na ti kayem ko. Friend, ikam pa iti sa bali akong dawa, iti asawam. Pinakawan ko ni Sona. Ti kahit ko asawan, no agbakasyon kan, kadan namat lang ti asawam. Barbaring no, agkaanak kayo doon. Among atot kasta, sukal na. No, usaran ko na di lalaki sa bali, saan to usaran ka ni bakit na katagsikop ka nun. Atot kasta. Mirna. No si katisyak, adape ka di tured mo, makinaig, iti lalaki nga nagkasakit. Hindi mo lang mo, baka sumuno. Bakterya. Ure man nagtumtumar gayem. Agbaliman nga normal ti pa nagisbuna. Aya. Ngem saan nga maliklikan? Nanaroon na makinaig banen. Diyak kaya ti maakaran. Sayang ak napintasak pagkatapos makaalak ti sakit nga kapoy ti asawak nga inalat sa baling nga babae. Mga sinapod Diyos gayem. Makigasang-gasat ka. Anya? Igasang-gasat ko ti salunat ko? Mga asin hapot Diyos ko nakmay. Na talagang ipatpatig mo ti asawam. Awaten kan makigasang-gasat ka. Baring numadan kayo ti anak kat saan natun ulitan pa tinaramid na. I'm sorry kaya. Numaaramid mo si katisyak. Ngam siyak sang ko maramid. No ay ayetek kumapaylaing iso na mabaling ag sakripisyo ak tati ayat ket man nagsakripisyo. Ngem awanin ti ayat ka mariknak ken kuana. Pinatayen de ta. Babayen ti aramid na. No kasta. Awan ti tsansanan. I'm sorry. Una nga may bagadamat no ka nga naulpit ka. Siyak naulpitak. Siyak ti naulpitan. Isudat nagaramit ti kinaulpit. Itatsak nagbaling nga naulpit. No, pamakawan, hindi pa lang si papakawan ako nakmet. Sa bali di pamakawan, sa bali di panangawat manin, panangayat manin, panagtalik manin. Kung di nakmawatan kayo, madalatakin ka. Ngimamok para kanya, katsyak gusto. Malaksin ka no, mapasublik pa lang ti ayat ko kenwana. Yung maging kakarigito yung jak pa lang, jak pa lang, may kandinam na may suna. Sorry. When agbakasyon ka nga rod, ang may desido na pagawidam. Barbareng ti panagdenayo, madevelop na lang ang subli kit panagayat mo kenkwana. Saan mo nga namin pinsan? Ikam ti tsansana, ikam ti tsansama, tapusong ag subli ti panagayat mo kenkwana, mawatan na. Mawatan kami na. Sige. Aramideg to. Bareng maalukoy na tiriknak. Yung nakaskas di nga din na maalukoy. Saan nagkatamat din mapapalaw? Next month, nagbakasyon akton. Pati di kiti naganak, iti asawak Manong Nemy, kiti ipakpakaasi naman. Nga saan ko kanu-kanu ang isina ti asawak. Nagbaliw nga rin desisyon ko, Manong Nemy, imbes nga desidong datatang kaninanang tisang patak. Nimatlaeng James, tikinuntak ko nga mga sabat kanyak Manong Nemy iti airport. Kaslawan nagbaliwan tilanga at ibagi ni James Manong Nemy di makita. At agagar na nakakitan kanyak Manong Nemy hindi masadeg araw ko pa naglimiklikan. Sweetheart, sorry. Sweetheart, sana ba't nga narukit ka? Sabi nga di mo kahit di marakot ka niya. Sorry. Kahit ko na sikat sumabat ka niya kapag sikat na asawa. Kito, nag-asawa ta, di ba? Mailiwag ka. Kaya sana ka mailiwag ka. Sa mga papilit pa ti kayat mo, James. Amon, opat ko tawin ko ti abroad. May sak karigit ado
nga agawid nga saan nga naragsak. At dali ka dinaduma dita, agawid da, nga dan sa bali nga babae nga kadenden na ti asawa da. Vice versa, no lalaki met agawid, ti asawa na dan sa bali nga kakaidana. Maglagi din tawan anak ta. Sige, tulungan ako kada kiti karagak. Intan. Agan ano sa no handubyan ka manin Carmen kataramidak. Kahit ko nga mapasublim ti dati nga panagtalik kan panagayat mo kanya, Marimar. Aramidak tap na masublim tak na kita nagkurangat kan ka. Din pakitag tigagar ken ragsak ko manong Nemy asimang pet. Irisidong di kita na kay kamanag. Da kami kini mama, iti naging narakop. Hindi na nagalamano kam lang kini papa. Eh na, adada mo nga pimudaw ken pimindas ka, Marimar. Wen mamata, mamanua kami nga mainitan sa diyay. Salak la mainitan, makasta nga day off ko. Mapanagkagpasyal, magkisasalita ka rin kita gagayam ko. Ore da kayo mama, papa, subang salunat kayo. Tila yung anak yun ito problema. Gabot ito sakit na. Naimbaganan. Nakasarita ka mismo di doktor na kita. Awa ka na ti problema o rin o. Makinhaig manin. Mama, ikam di kundawin na anak. Nagsasawa kami ng nga naman ng Nemy today di nga rabi. Ngayon ito sumrekak. Iti silad mi. Iti asawa. Inlako. So, pa nagtugtugtug na. Sweetheart, tapay, ilokat mo na. Gabatasan ko ang ilokat manong Nemy nang ipamuspusan, inala na duplicate. Yan. Inala na tulbak, tinulbakan mo. Imbima ko na. Tsaka di mat ko na kang kayat, makinaig kan, makikaidakan ka. Please, mata na. Mailiwak kang ka, upat na tawan. Ano mo ito problema, upat nga tawan. Manong nga tawan nga linip-libutan na. Baka, iti lang nabiit kita. Kapag nga tata siguro, ako na ti doktor, nga mabalim manin, inaramid mo manin. Sana, sweetheart. Promise. Umay ka na. Di nakarakupan na kasta. Asawa ka. Arakupan ka. Upat nga tawan ngawan ka. Awan di mapasamak. I'm sorry. No, di mo kayat nga gawid ak sa jabalay, iti kasto yung oras, tirabi, di nakpilitan. Mabaling ka niya saklang, iti oray nga sawatan, no, ray nak, nga kayat, aramidam kayat mo, pilitan nak. Kasulat na dito nga ray. Oray matulpit mo. Ano nga? Siyak din ulpit. Siyak din bagam nga naulpit. Sorry. Saan ka pilitin? Basol ko. I'm sorry. Nga mamatik ako nga tinagbali nga sakit ko kat nasigod. Kas ko na ni Ate Baldonado magbaleta. Syphilis can be cured. Saan ka pilitin? Marimar. Siguro, dahil ito pasit ti pa nakadusak. Di saan ko pa nang tungpal ti kari. Ti pa nag-aramid ko ti may kadiwas iti Diyos. Tinakinaig sa bahal iti likudan nga danasawa. Sabi ko matadumting tumit lang ti kundaway. Nga may sublim ti dating ayat. Kan panagtalik mo kanya. Idaw-dawat ko na ito iti Diyos. Marimar. Makabulan manong Nemy nga sa angkam nga nagkakaida iti asawa. Idi, kamadanunan manen iti panagsublik sa Singapore. Kinasarita na kamanin ti asawa. Sweetheart,
Kung na malam sanggan nga subli. Ano nga ito brak dito? Ubrak dito nga arig may saak. Nagmay sa katirabi ito, di mo mat kahit makikaida. Nagsubliak. Baring ti pa nagsublik at may paniklik mo talaga. Itagtultuloy na singpet mo. Kano talaga nga awanin ti madamag ko nga panagdikar ti nagbalin na sakit mo. Paano? Mapasublik dahil ko ken ka. Di lang marad mabaling na. Sakbay nga. Nagsubli ka kita. Andan mapasamak ka nita. Oo. Dinakarakupan na kasta. Dinakarakupan na kasta. Parakupan ka. Gamutamok. Nalokay ka rin na magargari ka. Masulisok ka. Opat. Nasurok opat nga tawin. Nga awan ti kininaig mo. Siyempre, kaili mo di gondaway. Di ba nagpapasta nga may tayok tayo tinagsak. Saan ka di? I love you, pero I miss you. Jack libakin manong Nemy maaros tirik na. Ngem. Sumiplot iti panunot ko, alalyain na, manong Nemy sana may kat iti imagination ko, iti nararamit ti asawak, numanukin sino nga klase ti babae, dikit inararakop na nga sabali nga tinagtagikwana. Biniglak nga inturon ti asawak, manong Nemy. Ay, tulog ka. Di na karakupan. Mayat ka mat itayan, di ba? I'm sorry. Pinako na. Marimar, please. Saan mo kumatatang ang pagsakitin di ulog biti? I'm sorry. Ano lang ang mabiting ka? Palubusan ka, romansain na. Ngayon baka jak palubusan nga sumrek data. Jak kaya tibakaran. Sana kung nagasanan ko na kumain. Jak kaya timakinahay. Di awan nga yat nga marik na. Naulpit ka, Marimar. Manen, check manen, tibagam nga naulpit. Sige, naso pamatin. Naulpitak. Ngayon naulpit ka. Ninakon. Kahit sapay ko tamakauray ka. Nagsubliak matlayan di Singapore, manong Nemy, di dati matlayan nga amo. Saan nagsarday ti komunikasyon mi ti asawa manong Nemy. Kastamat na nagitinagannak ken kuana, nagitinagannak kanyak ken kakapsat. Naging ka manong Nemy, nga idadamanin nasurok nga makatawan ko dito'y mas dawak. Di matan makalagip ti asawa. Sabi nga ta, gapo nga ta, as lawang pulos ti bambanag na nakas na nagsarita kami. Ni mamang naman nung Nemy titimawag kanyak. Hello, balasan ko. Mama, kumusta? Ako ang problema dito, mama. Kahit di na, nakadimanin timawag ng problema. Ay na, talagang sakit din nga na ikarya kasto'y balasan ko. Mama? Sa aling nga nakauray pa iti asawam. Nang isang petent sa bali. Saan ko mababalaw ti anak yu, mama? Masapul na. Pinalubusan nyo, met. Nga nang isang pet. Hindi mo kit sa amin kaya. Pinapanaw mi. Ngayon nagsublimat manin. Dakamatan ti papanawon ti anak mi. Nung papanawon mi kano, ti asawa na may kadwa. Si kakalumad lang tinang isina ken kuana. Sakmanin di pa basulad na. Sa bagay. Kaumit ka din ti marik na kasakit, mama.
No, may mangga po kumamanin nga, subliti dati, panagtalik kan panagayit ko ken kuha na. Hindi pagpakita ng singpet. Yan saan nga nakauray. Awan nga tamat din, ti pamabasol yung kanyak, mama. Gabot kasi yung harut arabit ti anak yun. No, mampay siguro kung na yun, no, pinagustok ko may nagbakasyon siguro saan na narabit ti kasta. Wala. No, at naman basol ko. Nagpakawanak met, mama. Imawan ti sa bali akang runahan nga nagbasol, no, apay kas ito tinapasama kitibiyak minusan ng iso. Siguro, mama, dahil ito tigasat ko. Napintasa, nadanak ti asawa, gwapo. Yan sa anak ka nadaan ti anak. Nagabrudak, takayad ko ti tumulong. And dito naman siguro ti rason, no, apay na naaramid ti asawak ti kasya. Inikakmat ti tiyan sana. Ngam ka po siguro ta sahan nga nakawaray. Awan nga tanti. Pakaaturan pwede gidibidto at palasan ko. Nga, posibleng makapagsinublihanan kayo. Santo nga mapasamak dito, mama. No, saan ko nga asawa ti anak yo. Alam, mama, kahit mamanto pa lang tawag ko kada kayo. Di pagdanakan niya, mama. Nagtulag kam to nga na siya at kasarita kisuna. Ito yung deposit mi, ito joint account mi. Mabilin mi siguro pagguduan. Sala siguro. Mag-isarita ito ti amamok nga abogado dito Pilipinas. Tapos nikas na kita. Marami ti separation letter. Balasan ko. Kasalitan ko mapalang di asawam. Tapos nung papanawan na natin kadenden na ng babae dito yung balay. Tapos nung nakastakat saan nga may pinsang nagsina kayo. I'm sorry, mama. Uri nga ta kasalitak. Ano nga teramita kagsaktag pagpakaasikan ko na. Uri nga ta ni bagana nga. Papanawan nan ikakmanin sa balay gundaway. Sa nga tamad nga rami din dito ni James, mama. Gabot talaga nakaikad din. Saan na kon nga mauray? Dinan maibturan, tagibtur nga awan ti kaidanan. Hindi sarita kami ni ti asawak Manong Nemy. Kas tininamnamak nga saan kon nga mauray ti panagpakawan mo. Saan kon nga mauray nga bagana nga ikakpay ti sa baling at chance. No dikit ko na. Hello. Hello, James. Namong nga tamat ng diamin. Tako na ni mama ng baganan ken ka. So nga timawag ak tap na pagsalitaan ng diamin. Awan ti pagdanagan. Kwartata nga dua, ti joint accountant. Magudua ta dyan. Datamad lang, di mabalintap bingayan. Diba? Diya daga ang tawid ko, dagaklat ta. Hanggang mabalin ikan. Inyo man kundi ito abogado. Amok. Lukas na. Si kanti mingisay na kanyak. I'm sorry, Marimar. No, di ba mga sana ko ng ipatpatek? E di ba nagpagpakasik, hindi nga yatan na? Dahil tamatin tinarugyan na, tapno di kastakat. Pukawag ba't ti ayat kamariknakin ka? Ay kita na ti babae kadandanak. Awanin ti ayat, amang bukbukin ka data. No, hindi ka dagayan ayat ta. Hindi kuhan, napukawan ti ayat mo kanya. Saklayan ti ayat. Imitakit napukan na ng pinsan ni ayat. I'm sorry, Marimar. Nasyak man tinagapuan, ti puon, ti amin. I'm sorry. James. Nagsasangit
Kahit kung ipagagan ka sa sangit. Nga dyan ka mo, no, angat kay papananday tayo na sangit. Siguro ang sangit ak, gamot na masayang anak ka na ngayat. Nakapudpudno ti panagayat ko keng ka, kadamok ka nagbalin kamit ka na pudnoan niya. Nakasaysayang nga ayan-ayat, James. Kasto tinagtungpalan ti amin. Nagsangit ak siguro kapot na masayang anak ka na ngayat. Kaya mawanti sa balingan ang dadahil ito saan na si ka. Kapot na narukop ka, James. Narukop ka. Namin na doon nga nikang katigon daway. Ngayon si ka na mismo. Tinangikat itayat. Ngamaliktap ka niya. Diyan ka mo nakunaik na siyak tinugi. Dapat na siyak ti babae. Mabalin siguro hasta. Ganaitan nga paset na ti pagsangit lang. Dapat na siyak siguro talaga tinugi. Mamok, dumteng tumat ti lalaki, nga ayatek kan mga yatmet kanya. Nga sana siya. Barbaring na dumteng tuwa talaga ti lalaki nga naikari para kanya, nga nintulayangan patay ti mabaling nga mamagsina ka na kami. Awan nga rodan tinas ka na pagsalitaan ta, James. Agaman gamot natin na minsan kat napahotmet nga inayat ka akin inayat na. Nagyaman na tadamat na kitikon tao yung nariknak tiraksak manipod kang ka. Ngopay na tangaragsak ka na sumapakan ti kastoy nga na di. I'm sorry. No damat na kitinagkurkurangat. I'm sorry no pabasulan na tayo madayuak namin kat naramid mo tikas jay. I'm sorry. Nakita tanto nga rodan. Noan yaman na korte. Di pa kaipilaan. Di kaso. Goodbye, James. Nakabaybayag manong Nemy nga sinagabak dayta pagteng itibiyag ko. Siyak ka talaga tinalugi, tas siyak ti babae. Sayang nga yan. Itiyag dama manong Nemy at dakpay lang dito Singapore. Nga dito'y ko, ngayon kadeng, nga isurat ko, dito pakasaritaat. May patulod ko keng ka, may basa met kada ito'y nga programa. Tapos mga ganmat na kitipadak nga OFWs, kaya na kita dumapay nga padak nga agbuibuyak ang dumduming. Noan niya, na kitinlanad ko, ngayon saan kang ka iti messenger mo, awan surok awang kurang naman o Nemy. Kaya nagyaman ako na iti anos mo nga ng urnos, kaya nagyaman itilaing mo nga ng ibasa. Duwapay nga tawain manong Nemy. Malpas ko manin tupat nga tawa na kontrata. Damag ko, adan anak, da James, kanti ka dandan nanay ito. Ado di kita aram kanyak manong Nemy na naruna ka naging friends ko sa Facebook, hindi na mamuanda nagsina kami ti asawa. Ngayon dyan ka mo, na nagbalinan nga naatap ti pusok. Kasla nakurangan ti panagtarik ko kada kiti lalaki. Puwera de los Buenos. Ngamjak tulaan mo manong Nemy nintun ka ano nga dumteng ti lalaki nga talaga nga naikari para kanya. When? Si tatalugod mo ti James para ti annulment, kalasar mi. Tat may kasar na kanumit ni Vilma na asawa na ito. Naliday manong Nemy na panunutek dito nga pakasarita. Ngayon babay ni dito yung anak pa panangisurat. Sabi ko mata, adan to pakaalay ayan tirik na. Sabi ko ma,
tadan tudumteng manin nga barong agsapay di biyan ko. Kan sapay kumama nung Nemy tadamat na ibating nga adal, liwliwa ken pagsarmingan tibiyag kadagiti padak nga dim nga kanagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Marimar, ngagdama ita nga dito Singapore.